For our message today, 1 Corinthians chapter 3. 1 Corinthians chapter 3, verses number 1 to 4. Are you ready for the Word of God? Last Wednesday night, sino po ang nakakaalala nung title ng ating mensahe? Last Wednesday night. Come on, shout it out loud. Talaga naman, ha? Patience, the prerequisite for maturity. Just want to give a short review. Alam nyo, we come to develop this consumer mentality. That what we want from God is something that we can consume. Consumer mentality, tama? What I can buy, what I can get, what I can have. Kunin ko lahat ang aking makukuha. But we don't know how to face trials with a consumer mentality. We don't know how to overcome problems with a consumer mentality. We can only overcome problems and trials pag ang mentality natin is that God is not only on the business of blessing you, but He is on the business of building you. It's not about the things that God gives to us. It's the transformation that counts. It's not what you have, it's what you have become in the process. Alam nyo, sa buhay nyo, tandaan nyo yan, hindi po yung nasayo ang magdidetermine ng value ng buhay mo. But what you are becoming. Are you growing? Are you maturing? I always tell you, do not pray for wealth. Pray for wisdom. Don't pray for more money. Pray for maturity. That's why today I'd like to continue our lesson on maturity. Ngayon naman po, itutuloy ko yung lesson ng negative side. The problems of immature believers. So the title of our message today is The Cost of Staying Immature. The cost of staying immature. In 1 Corinthians chapter 3, 1 to 4, page 1282. All together, let's read the passage. It says, "And I, brethren, could not speak unto you as unto spiritual, but as unto carnal, even as unto babes in Christ. I have fed you with milk and not with meat, for hitherto ye were not able to bear it, neither yet now are ye able, for ye are yet carnal. For there is among you envying, and strife, and divisions. Are ye not carnal, and walk as men? For while one saith, I am of Paul, and another, I am of Apollos, are ye not carnal? Who then is Paul, and who is Apollos, but ministers by whom ye believed, even as the Lord gave to every man? I have planted, Apollos watered, but God gave the increase. So then, neither is he that planteth anything, neither he that watereth, look at this, but God that giveth the increase." Heavenly Father, please, may your Holy Spirit help us to not only hear your message, but understand what your message is for us, not only individually, but as a church. Lord, there is a big world out there that we are to win to Christ. Billions of people, locally, hundreds of thousands of people. And thank you, Lord, that we are your church. As a church, we'd like to move forward. But how can we move forward and expand if we, your people, are carnal, worldly, ungodly, and immature? I pray that you help me break this problem today
and elevate the level of your people from carnality to spirituality, from self-centeredness to Christ-centeredness. I pray that the internet connection, Lord, would be very smooth para lahat ng aming mga members, both here and abroad, about 500-600 people tuning in and joining in right now, will be blessed, will be equipped, will be empowered, will be encouraged by this message today. In Jesus' name we pray, amen and amen. You may be seated. God has a plan for our life. The plan of God for your life, number one, to be saved. Are you saved today? I don't care how rich you are, but if you're not saved, your wealth will not bring you to heaven. You may be educated, but if you're not saved, your degree cannot take you to heaven. The most important goal in this life is not to become rich. It's not to achieve what you want. The most important goal in this life is to be saved. To make sure that when you die, you are going to heaven. The Bible says, what shall it profit a man if he gain the world but lose his own soul? Ana ti magunggo na ti maysa nga tao nga magunod na dagiti banag iti daytoy nga biag ken lubong ngem napukaw na met ti kararwana. Mga kapatid, listen to me. Man is a tripartite being. We are body, soul, and spirit. I want you to realize that your soul is more important than your body. For example, I have a bottled water here. We bought this at the 7-Eleven. When you go buy for this, do you pay for the bottle or do you pay for the water? Pag nagbayad ka ba, ang binibili mo, yung bote o yung tubig? And do you know what many people realize? They think the bottle is more important than the content. I want you to know, your soul is more important than your body. But what do people do? Every day, they go to work, they earn money, not for the soul, all for the body. Money for food, money for clothes, money for house, for shoes, for jewelry, for car, all of this for the body. When you die, may madadala ka? Wala. People fail to realize that the soul is more important than their body. While God wants to bless you physically, He wants to bless you more in your soul. That is why, listen, God's plan for your life is to be saved. Number two, pag na-save ka na, God's plan for your life is to be set apart. God's plan for your life is to be set apart. Pag sinabing set apart, mga kapatid, ganito yan. Habang lumalapit ka sa Diyos, sino sa inyo ang nakikita nyo yung buhay nyo, palapit kayo sa Diyos? Taas ka ng kamay. Good. Pag palapit ka sa Diyos, alam mong nangyayari? Palayo ka na rin sa mundo. The closer you come to God, the farther you walk away from worldly things. You cannot be neutral. Like, I am on God on Sunday, on Monday, balik ako sa alak ko, balik ako sa drugs ko, balik ako sa mga makamundong bagay. That's not a worthwhile life. Walang kwenta ang buhay na yan. So God's plan for you is to save you. God's plan for you is to set you apart. Ilayo ka from the influence of this world so that you will walk and live according to the will of God. Are you walking in the will of God? Pag magnakay mo't lang ti pagayatan ti Apo, wano bukod mo nga pagayatan, wano impluensya iti lubong. How do you define the direction of your life? Are you walking in the will of God?
Or are you walking driven by the influence of this world, by the society, by the culture? Nakikipagsabayan ka sa sanlibutan o sumusunod ka sa kalooban ng Diyos? See, God's plan for you is to save you. God's plan for you is to set you apart from the world. Number 3, God's plan for you is for you to serve Him. Tatlo yan. Napakasimple, pero yan ang plano ng Diyos. 1, He wants to save you. Are you saved? 2, to set you apart. Ilayo ka para mapalapit ka sa Kanya. Amen? And 3, to serve Him. So question, sino dito ang saved? Sino ang buhay niya na set apart na from the world, palapit na sa Diyos? Sino sa inyo natuto ka ng mag-serve sa Diyos? Do you know the wrong mentality of people? We want God to serve us. Lord, this is what I want, give. Lord, this is what I want, bigay mo. We want God to serve us instead of us serving God. Baliktad ano po? Kaya itong tatlo na ito, this is the plan of God. On the other hand, listen now, if this is the plan of God, ano naman ang ginagawa ng dyablo sa buhay mo? The devil, you know what the devil is doing? To keep people from being saved. So kung ang gusto ng Diyos, masave ang tao, anong ginagawa ng dyablo? He keeps people from being saved. Kaya ano? Anong ginagawa ng dyablo? Ine-entertain ang tao para ang tao ay hindi kumilala sa Diyos, lumapit sa Kanya. Kaya ang daming entertainment industry, ang daming mga lumalabas na kaagaw ng atensyon ng tao sa Diyos. Today, not only entertainment, but even wealth. You go to some countries like Europe, Australia, and even the US. It's so hard to invite people to come to church because they don't see their need for God. Why? All their needs are met. Maganda trabaho, mabili. Alam mo, especially pagdating sa abroad, walang mayaman, walang mahirap. Kasi yung kayang bilhin ng mayaman, pwedeng bilhin ng hindi mas mayaman. They can buy it. Parang level lang. Go to Canada, US, Europe. See, people are so consumed, engrossed, puno ng mga bagay ng mundo so that when you talk to them about salvation, I have no time for that. I am not interested. You talk about other subject. Parang ngayon, naglilipa na, napaka-dominating ang mga political news, mga vloggers, na kung ano-ano. And, you know, people look to this and they are so captivated. They are so attracted. And God is calling them to salvation. God is calling them to repentance. Pero, God, I have no time for you. I am okay with this. I'm enjoying this life. That's what the devil is doing. Kaya nakikita nyo ang nangyayari sa mundo ngayon. Yung iba naman, hindi entertainment, hindi wealth. Ano? Hirap ng buhay. May panahon pa ba akong makinig dyan? Uupo ako ng 2 oras sa church nyo. Ang hirap-hirap ng buhay. Ang dami kong utang, ang dami kong pangangailangan, ang dami kong problema. Siyempre, uunahin ko muna to. Pagka may time ako, tsaka ako pupunta sa church nyo. He keeps people from being saved. Next, if God's goal is to set you apart, anong ginagawa ng dyablo? To keep believers from being set apart. So, ang sabi ng Diyos sa'yo, okay, hindi kita napigilan masave, pero wag mong tanggalin ang bisyo mo, ha? Hindi kita napigilan masave, pero ituloy mo yung pag-iinom mo ng alak, ha? Yun ang gagawin ng dyablo sa'yo. He keeps you from being set apart. Alam mo kasi pag lumalapit ka na sa Diyos, di mo namamalayan. Natatanggal yung appetite mo sa bisyo mo, yung paninigarilyo mo, yung pag-iinom mo ng alak, yung makamundo mong ginagawa, yung pagsusugal mo, yung mga worldly things na buhay. Nawawala yun because you are getting closer to God. Do you get the idea here? So anong ginagawa ng dyablo? Okay, hindi kita napigilang maligtas, pero huwag kang magseryos sa Diyos mo, ha? Yun. How among of you are experiencing that right now? Matagal ka nang ligtas,
pero hindi ka naman lumago. Matagal ka nang ligtas, pero hindi ka pa rin nagbago. Matagal ka nang na-save, pero hindi ka pa nag-mature. That's what the devil is doing. And listen to me, pag tinatamaan po kayo sa preaching, tanggapin nyo to na salita ng Diyos. Huwag niyong sasabihin, patpatamaan nakman ni pastoran. Mamaya pag-uusapan natin, utak karnal yan. Pag-uusapan natin yan, ha? Pero nagsiset lang ako ng framework ngayon, ha? Sineset ko lang yung intro para maganda yung pasok ng ating mensahe ngayon. Hindi pa ito yung preaching, ha? Get this, alright? So, God's plan for you is to be saved, to be set apart, to serve Him. Anong gagawin ng dyablo? To keep people from being saved. So, if you look at the world today, mas marami pa rin ang hindi saved kaysa yung mga saved. Now, pagdating naman sa set apart, pumunta ka sa mga churches, ang daming mga Christians, pero ilan dyan ang set apart? Ang daming nag-a-attend, pero ilan dyan ang nagbago na? Ilan dyan ang na-transform na? Ilan dyan ang nag-serious na sa Diyos? Hello? Ito pa mas malalim. Satan will keep you from serving God. So anong gagawin niya sa'yo? Pagka kinausap mo yung miyembro, kapatid, mag-serve tayo sa Panginoon. Bro, busy ako, bro. Yun! He makes your life busy. He makes your life so occupied with friends, with school, with job, with many problems, so you have no time to serve God. Are you listening? Nangyayari ba ito sa buhay mo, kapatid? Kaya sabi ng dyablo, okay, hindi kita napigilang maligtas. Siyadong magaling yung nag-soul-win sa'yo. Naakay ka niya. Pipigilan kitang mag-grow. Sabi niya, teka, alis na. Okay, hindi kita mapigilang mag-grow, magbago. Pipigilan kitang maglingkod. So today, listen, if you are saved, but not yet set apart, isn't it that the devil is succeeding in your life? Hindi bang dyablo ang nagtatagumpay sa buhay mo, kapatid? Kailan naman kaya na ang Diyos ang mapagbigyan mo sa buhay mo? Na magbago ka na. Itapon mo na yung mga alak sa ref mo. Yung mga sigarilyo mo. Yung mga baraha mo. I-delete mo na yung mga online. Sugal mo na yan. Umiwas ka na sa mga barkada na inilalayo ka sa Diyos. At sabi mo, Panginoon, I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. I don't want the devil to keep me, Lord, from being set apart. And maybe today, if you're not serving God at ang lagi mong excuse, busy ako, may pamilya ako, may trabaho ako, maliliit pang mga anak ko, ganito, ganyan. Are you not telling, devil, I worship you? Every time you come up with your excuse na hindi ka makapag-serve sa Diyos, you know what you're doing? You're worshiping the devil. You're serving the devil. Because if you're not serving God, who are you serving? If you're not worshiping God, if you're not putting God first, if you're not prioritizing God, then who are you putting first? Very clear? Simple lang yan, mga kapatid. Pero sana ito po, magbago na tayo. Plano ng Diyos na maligtas ka, magbago ka, at maglingkod ka sa Kanya. And don't let the devil stop you from being set apart and from serving the Lord. Now, moving forward, mga kapatid, because the dead enemy has a strategy, and if he cannot keep you, now listen now, if he cannot keep you from being set apart and from serving God, ano kayo ng epekto? Ang resulta, pumunta ka sa mga churches ng Panginoon, maraming mga miyembro, pero karamihan dyan, immature. Ang karamihan dyan, carnal. Kaya pag-uusapan natin ito, dito sa ating binasa sa 1 Corinthians chapter 3. Because in this verse, makita nyo mga kapatid, that the church at Corinth was a center of commerce, a center of business. Meron po silang port, dumadaong ang mga barko.
Kaya mayaman ang lugar na ito. At hindi lingid na karamihan sa kanilang mga members mayaman din. But I want you to know that they may have a lot of money, but they lack maturity. They may be rich, but they are not rich inside. Mayaman lang sila sa possession at pera, pero very poor ang kanilang espiritualidad. Baka ikaw yan ngayon, pagyayabang mo ang edukasyon mo, pagyayabang mo ang pera mo, pero spiritually, you are poor. Yan ang carnal. Yan ang immature. Yun ang Corinth, mga kapatid. So, churches are filled with immature, untapped, and undeveloped Christians. Some are not just immature. Yung iba, because of carnality, they are causing division. And they are hindering the work of God. Alam nyo, katulad yan sa negosyo. In the church, when there is immaturity, it stunts progress. Nakakahadlang yan sa pag-unsad. Sipin mo kung sa negosyo mo, hindi na lang natuto yung mga tao mo, yung staff mo, yung mga, sabihin na natin mga tao mo, mga kapatid, pahirap yan. Hindi makaunsad, hindi makaangat. Because they're pulling you down. They are not only burdens, they are creating troubles. Yun ang sinasabi ni Pablo dito sa church at Corinth. Okay? It weakens influence. It weakens influence. Kumbaga sa negosyo ulit, di ba? Yung attitude ng isang tao mo, kahit hindi naman ikaw, kahit ikaw na boss, mabuting tao, maayos kausap, pero suplado, hindi okay yung tao mo, sira ang buong negosyo mo dahil sa kanya. Kaya nga kanina, talk with my staff, but I had limited time. I will meet with them again. And I will meet with our coordinators again. Listen to me. You have to be matured because you are representing the church. You're representing the name of God and your pastor. Akala nila tuloy, hindi maganda ang ating church because of wrong representation. Bakit? Hindi magandang pag-uugali. Hindi maayos ang attitude. Amen po ba? Amen. Kayong mga bisita, na-feel welcome ba kayo nung pumasok kayo o sinungitan kayo ng mga... Sabihin nyo sa akin, kung may membro dyan na sinungitan kayo, nagsuplado sa inyo, hindi ko ito tolerate yan. Kasi ugali ng immature yun. Ugali ng Kristiyanong hindi na natuto at nag-grow. Hindi ko ito tolerate yan dito. You see? That's what we are telling now. Kaya kung kayo ay business-minded, may negosyo, pasok na pasok ang principles ng mensaheng ito, mga kapatid. Oh. At alam nyo, praise God na may ganito tayong lesson. Ngayon, that only it stunts progress, weakens influence, it limits growth. It limits growth. Okay? Now, shortly, I would like for us to identify kung ano yung problem na idudulot ng immature believers in the church based on the verse. Now, let's look at verse 1. And I, brethren, could not speak unto you as unto spiritual. You know what Paul is saying? I wish I can talk to you as mature people. I wish I can talk to you about vision. I wish I can talk to you about goals and plans. And I wish I can talk to you about the higher, greater. Saan ang pinag-uusapan natin dito? Yung mga ganito na. Pero vision dies because of your attitude. Hindi ako pwedeng makapagsalita sa inyo ng ganito. Kasi nga, apaka-childish ninyo. Yan ang ibig sabihin ni Pablo.
Sabi niya, going back to the verse, I could not speak unto you as unto spiritual, but as unto carnal, even as unto babes in Christ. Ibig sabihin mga kapatid, listen, the problem that immature Christians, do in the church is number one, immature believers delay church advancement. Immature believers delay church advancement. Hindi siya pwedeng makapag-deliver sa kanila ng strategies, insights, vision. Hindi niya ma-disclose ito. Sapagkat yung kanilang mga mindset, hindi nakaset, kumbaga, they don't have the capacity to receive that readily. Ilan sa inyo dito, pag sinabi ko, mamayang hapon, doon tayo lahat sa Batak, sasabihin mo, Amen, Pastor. Kung ang utak mo, pagod ako magpapahinga ako o yun. Ahirap kausapin, di ba? Alam mo naman, Pastor, pamilyado ako, may mga anak ako. Alam mo naman, lahat na excuse, 1 to 10. Paano kita kakausapin ngayon? So ano ngayon ang level na kakausapin kita? Overcome your excuses. I cannot take you to the next level. Ilan sa inyo rito mga hindi nag-a-attend ng prayer meeting, sasabihin ko, mga kapatid, kung ikaw ay membro, mag-attend na kayo ng prayer meeting. Sa prayer meeting, marami tayong ipapanalangin itong mga gagawin natin. Tapos ikaw sa utak mo, isuda, adoobra, nabanugak to. O yun. Hirap, diba? Sabi ni Pablo, I would like to take you, to talk to you about this level. But I could not because I have to deal with this problem about you. You're carnal, you're childish. At dahil doon, nakalayo na sana tayo, pero dito pa rin tayo. Bakit? Because you don't want to grow. They could not handle it. So it limits the flow of leadership. Mga kapatid, tingnan nyo to. A company cannot move forward if the team cannot grasp the next level. Kung pang level 1 ang mindset ng mga tao mo, hindi mo pwedeng dalhin ang company mo sa next level kasi pang level 1 ang mindset. Kailangan i-equip mo, i-empower mo, i-train mo, palitan mong mindset. Hello? Alam nyo, pag kayo nagtitraining sa mga business, nagtitrain ko sa company, it's not just about how impressive you are in talking. It's about helping people level up. I know that many people, when they talk on business and company, they come up with many impressive words. For me, when you talk and deliver a lesson pagdating dyan sa seminar ng mga business, it's not just how impressive you are in talking, it's about helping them go to the next level. Kung ako magsasalita, halimbawa, sa isang company, sa isang negosyo, sa isang bangko, o kahit man lang sa mga teachers, una, aalamin ko saang level sila. Pangalawa, saang level dapat sila next. Then I'm going to speak and say, guys, eto ang level nyo, eto ang next level nyo, punta tayo doon. Because your company cannot move forward if you don't go up to the next level. Ganon din po Kaya sabi ni Pablo, mga kapatid, may pera kayo, may talento kayo, gifted kayo, pero immature kayo, childish kayo. I cannot take this church to the next level because I cannot talk to you as mature people. You are carnal and childish people. Hello? And many of our members, for example, in this church, we are a 42-year-old church. Ilan sa inyo po ang magsasabi ngayon na all-out support ka na sa Panginoon at sa ministry? God withholds greater assignment when His people stay stuck doon sa child or baby level obedience. Ito, tingnan nyo to pag-uusapan. Halimbawa, kakausapin kita. Tito, Brad, samahan mo ako sa Bible study. Prayer meeting nga, hindi ka maka-attend.
Bible study pa kaya? Big sabihin, I'm not trying to take you to another level, pero itong level na to wala. So, hindi ko sinasabi ito just for information. Nawa po, i-convict kayo ng Holy Spirit. Sabi niyo, bihira, grabe palang hirap din ni pastor sa amin, no? Kasi, hindi yung hirap lang ng pastor ang makita niyo. It's God wanting you to level up, but you are hindering God. You're hindering God. You're hindrance to what God is doing in your life. Amen ba? Oh, kaya mga kapatid, for example, dito, kung hindi pa kayo nag-a-attend ng prayer meeting, i-next level nyo na yan sa buhay nyo. And listen to me, I don't just say that, ayokong sabihin ko lang yan na mababaliwala lang. That's not my word. That is God's instruction to us. Kung hindi pa kayo nag-a-attend ng prayer meeting, i-next level nyo na yan sa buhay nyo, mga kapatid. Mag-attend na kayo ng prayer meeting. Kung wala din lang talagang sadyang dahilan, and if you have the opportunity to attend, be there in the prayer meeting. Amen ba? Oh, immature believers delay church advancement. Pangalawa, not only that, but if you look at verse 3, verse number 3, tingnan nyo to verse 3. Everybody read. For ye are yet, for whereas there is among you what? Envying, and strife, and divisions, are ye not carnal, and walk as men? Ano ang ugali ng immature? Una, nakita natin, dahil dun sa ugali niya, hindi madala yung church sa next level, hindi maka-advance. Because these people are not ready for progress. They're not ready for expansion. Not ready for level up. Number 2, immature believers create internal disruption. Immature believers create internal disruption. In other words, doon sa church, mga kapatid, bad culture. Pangit ang kultura sa church. Ano ang nakita niyang ugali? Alam niyo, ang galing nga ni Apostol Pablo kasi na-discern, na-assess niya agad ang problema ng church. Sabi niya, bakit ang church na to hindi lumalago? Samantalang yung Philippi, yung Colossae, yung Thessalonica, ang layo na nila. Pero itong church na to, bakit ganito sila? At alam nyo ang na-identify niyang problema? Immaturity, carnality. Sapagkat sabi niya, napansin niya, for whereas there is among you, envying. You know what is envy? Ang envy, mga kapatid, immature believers compete instead of collaborate. Yan ang ibig sabihin ng envy. Pag yung isang kapatid, umaangat, pinagpapala, imbes na nakikituwa at nakikigalak, kinoconsider niya na kakompetensya. So makikipagsabayan. You have to realize, mga kapatid, that is an immature mindset. Hello? Kaya pag nakita mo yung kapatid, pinagpapala ng Diyos. Di ba? God is working in him. God is blessing him. What do? You rejoice with them. Oh, may bagong sasakyan. Halimbawa, sabi mo sa kanya, Brad, praise God. Alam mo, parang ako yung nagkasasakyan sa sasakyan mo, Brad. Ganun ako kasaya para sa iyo, Brad. Hindi yung, halika kayo, pag-pray natin yung sasakyan ni kapatid, ayaw mong pumunta. Agliblibbi ka, pangkaginiisbo. Hello? Kasi, sama yung loob mo. Sipin nyo kung lahat ng miyembrong ganyan, they pull each other down rather than cheer and encourage each other up. It's a bad culture. Sana wala sa churches natin ang ganyan.
Parang wala naman yata. Tingnan mo nga yung katabi mo kung masaya ka sa pagpapala ng Diyos sa buhay niya. Amen? That's envy. Pangalawa na problema doon sa church, mga kapatid, is strife. Do you know what that means? They are easily offended, overly sensitive, emotionally driven. Hindi nila nakikita ang Diyos. Walang understanding. Maikli ang kanilang pangunawa sa mga relational problems. They always react emotionally. They easily get hurt. They easily get offended. Alam niyo mga kapatid, kung ang pastor ay ganyan ka-immature, wala kayong mapapalang mabuti sa kanya. Kung ako ay immature, matagal na akong na-offend sa inyo. Biro mo yung may pagpirit sa ko rito, mga kapatid gusto ng Diyos na mag-prayer meeting tayo, tapos hindi mo lang pinapansin, nakaka-offend ka, di ba? Pero na-offend ba ako? Hindi ikaw nga ang na-offend Ikaw na yung mali, ikaw yung pinagsasabihan ng tama, ako nga dapat ma-offend kasi hindi ka sumusunod. Ikaw pa yung may lakas loob ma-offend. But if the pastor gets easily offended and very childish, naku, walang mapupunta, walang mangyayari sa church natin, mga kapatid. Do you realize na pag ako nagpa-meeting, sabi ko on time, tapos na late ka, nakaka-offend ka, di ba? Pero grabe ang pasensya ng pastor na to. Kayo namang iba, abusado. Sinasadya nyo na. Kasi yung one time ka lang na late, naintindihan, pero yung paulit-ulit, sinasadya mo na. Nakaka-offend, di ba? Pero si pastor ba no-offend? Na-hurt din ako. Pero kung yun ang tinitignan ko to hinder the work ko, wala na mangyayari. So I have to process in my mind, Lord, paano ba that I can lead this big group na may mga ganyang irritation? May mga ganyang taong insensitive sa gawain mo. Hindi man lang nila nakita na yung mga ganyang galaw nila pwedeng makasakit, pwedeng makaharm sa iyong gawain. But how can I still move forward na malinis ang kalooban ko, malawak ang pangunawa ko, may pasensyoso ako, kahit may mga ganyang mga taong papansin? See? Amen ba mga kapatid? Oh, ikaw. Kaya sa church, walang mangyari kung ganyan. Puro offended. Itong katabi ko, ang baho ng hininga. Grabe. Akala ko ba, Holy Spirit, Holy Breath dito? Wala Nakaka-offend. Ang lakas pa mag-amen. Hello? Itong katabi ko, sintonado, ang lakas pang kumanta. O pinapansin mo na lang lahat ng mga bagay. I mean, it's one thing na mapansin mo yung imperfections ng iba. Pero it takes maturity na hindi ka ma-offend dun. Naunawaan nyo ba mga kapatid? Totoo yan. So may strife doon sa church. Ayaw magbati. Ayaw magsalubong. Ayaw magkaroon ng peace. Alam mo, it takes maturity na kahit ikaw na yung nasaktan, ikaw pa yung makikipagbati, maturity yan. I did that to some pastors. Yung bang ako na yung nasaktan, ako pa yung magre-reach out. Ako pang makikipagbati. Ako makikipag-ayos. Bakit? Anong iniisip ko? For the sake of testimony. For the sake of the faith. For the sake of the Lord. For the sake of our witness sa mundong ito, huwag tayong mag-away, pastor. Kahit minsan yung pastor nakagawa na ng mali sa akin, hindi. Pwede kong awayin yun. Pwede kong banatan sa Facebook, katulad ng ginagawa ng iba. Nagbabanatan sa Facebook, nag-aaway sa Facebook. Hello? Anong mangyayari? Maturity. This verse, sabi ko, Lord, paano na tong verse na to real sa church namin? Kasi hadlang po yan sa paglago.
Paano tayo dadami kung ganyan ang ugali ng mga miyembro? Imbes na matatagal na tayo mga Kristiyano, tayo yung dapat nakakaunawa, tayo pa. Imbes ka datay ti agan anawa, datay pa iti papaanawa. Kasam deta, kabaybayag kan nga miyembro, papaanawa ka kasi gapot kinaubing-ubing mo, kina-childish mo, easily offended, overly sensitive, emotionally driven. Alam mo yung ang palaging sentence ng mga ganyan ganito lagi yan halos lagi, ganito. Amom ti pagsakitan tinagom ko. Laging ganun yan. Mabuti sana kung ibabaling niya. Alam mo, humanly, ito yung mararamdaman ko, pero alam mo ang sinabi ng Diyos, ganito dapat ako Hindi nila nakikita yung parteng yun kasi carnally, flesh, self, hindi spiritual, hindi nila pinapakinggan ng Diyos. Ang pinapakinggan lang yung emosyon niya. Kaya laging pundido yan. Tsaka hindi maasahan. Kasi pag babuti ang pagkikitungo, biglang bubuhayan. Pagka na-rebuke na naman, pupundi na naman. Patay sindi, patay sindi. How can you be a reliable Christian? Hello? How can you be a reliable member? Kung ikaw negosyante, may ganyang kang tao, anong gagawin mo doon? Pinagalitan mo dahil mali yung kanyang ginagawa. Biglang hindi pumasok. Bukas, naalalat mood na, biglang pumasok. Ba't hindi ka pumasok kahapon? Hindi nagsasalita. Aangat pa yung negosyo mo pag ganon? Uunsad ba? Hello? Malabo. That is why, there is a strife. Sabi ni Pablo, mga kapatid, ang dapat pinag-uusapan na natin yung building project dito, di ba? Yung plano dito, yung mga bagong outreach natin. Pero pag tinignan ko kayo, nag-aaway-aaway kayo. Hindi kayo nagbabatian, hindi kayo nag-iimikan. Hello, hindi kayo nagsasalubong. May mga secret galit kayo sa isa't isa. Tapos pag-uusapan natin, let's move forward. Paano kayo makaka-amen? Iniisip mo, how can I move forward pag ganitong kasama ko? Offended ka. See? Whether you like to admit it or not, that's carnality. That is immaturity. Because what you keep saying is, alam mo, ito yung nararamdaman ko Alam mo kasi ganito Pag spiritual ka, isipin mo, hayaan mo na yan. Mahalaga kung anong sinasabi ng Diyos. I had to go meet with some people and I may not tell them, hayaan na natin to. But I have to reach out to them and just get right with them. Why? For the sake of unity, for the sake of the faith, for the sake of testimony. Yeah. I'm willing to santabi kahit nasaktan mo ako. Iano ko na, bahala ka na sa Diyos. Basta ako dapat magsama tayo sa gawain ng Panginoon. That's maturity. Do we have that kind of mindset? Coordinators, maituturo nyo ba yan sa mga members na pinangangasiwaan ninyo? Pag sila ay may mga ganong class, pag sila ay may, bakit si sister ganito, wala ngayong fellowship? Tawag ka ng tawag, hindi sumasagot, text ng text, sin. Binisita mo, hamumara na. Tapos kadamapang kaibagada nga awan. Tapos tatanungin mo, bakit anong nangyari doon? No-offend daw. Paano mo aayusin yon, coordinator? Kung ikaw, hindi ka nga maayos-ayos, paano mo aayusin yon? Are you following now? Listen to me, I have to address this. Naapgas nga dinggan dito yung kakabsat. Ngam no sugat ti church dito, dapat umimbag.
dapat aglaing, hangka hantay makapag-move forward, nga han na maagasan di gito eh. You know, ano pa? Division. Instead of unity, they stir disunity. Alam mo, ang sarap yung, napakaganda yung mga members na, paghalimbawa, unity pinag-uusapan. Ang unity kasi, pagkakaisa. Sabi nga niyan, awit tayo! Sila yung tumutulong na ma-unite. Hello? Hindi yung, awit tayo mga kapatid. Doon lang, nakatayo. Hindi umaawit. Samantalang alam naman ng kanta. Are you listening? Alam mo, nagmamature ka na pagka ang isip mo is, Pira, naintindihan ko yung burden ni Pastor. Gusto niya na masaya, masigla, talagang spirit of worship tayo. Tumulong nga ako. Tumulong nga ako. Aawit ako ng malakas, imomotivate ko tong katabi ko, kakanta kami ng malakas. Tutulong ako. Oh. Pero yung awit tayo lahat, malakas ang awit natin, let's worship God, let's glorify God. Nakatayo lang. Tapos pagka ako nag-remind pa, let's sing. Pinatamaan na naman ako ni Pastor. Oh. Apaka-mature mo, di ba? Nakaka-bless ka, nakaka-inspire, nakakatuwa. Amen? Oh. Naiintindihan nyo ba mga kapatid? I mean, Paul was really dealing with this church. He said, man, I could not take you. Kaya pala ang hirap nyong dalhin sa giving, sa ganito, kasi karnal kayo. Instead of unity, they stir disunity. They behave like the world, not the church. Walang pinagkaiba sa makatao sa mundo. Away-away, parang magkakapit bahay lang. Magkakapit bahay pero hindi nag-iimikan. Uy, mga kapatid, dito ha, lahat ng kapit bahay dito, kaibigan ko lahat yan. Kayo, kaibigan nyo ba lahat ng kapit bahay nyo? Kaya siguro ganyan kayo sa church kasi kapitbahay nyo hindi nyo kaibigan. Dapat i-reach out nyo mga kapitbahay nyo. Ang matindi, pareho kayong miyembro dito, magkapitbahay kayo, hindi pa kayo nag-iimikan. Matindi nun. Pero dito, by the grace of God, lahat yan. Pag ako lumabas, kaibigan ko yan, kaibigan ko dito. Pwede kong kawayan lahat dyan, lahat dito, dyan sa likod. Oh, dito sa side, si Kapitan, lahat yan. Oh, I make peace with them. Why? Because one day I can win them to the Lord. Pastor, may mga kapitbahay tayo, inubur na tayo, kaya palimutan mo na yon. Bahala na Diyos sa kanila. Inaway tayo. Siyempre, inaway tayo kasi nga, malamang may problema sila sa buhay nila, nadamay tayo sa kanilang init ng ulo. Basta mahalaga sa atin, sabi nga ng Bible, as much as lieth in you, make peace with all men. So kato nagawid kayo kakabsat, kaibiganin nyo mga kapitbahay nyo. Magluto kayo ng maraming tinolang manok, padigwan nyo, dagita karkarubayo. Agpa-birthday kayo, uri awam makin birthday. Para magluto kayo ng pansit, lagyan nyo dyan ng igado at saka turon. Ibunong nyo kadagita kapitbahay. Alam mo, yun umaapaw sa'yo yung kabutihan at love eh. You cannot help but just show it and express it with people. Pero pag umiral ang childishness, umiral ang hatred, ang pride, ang egocentric natin, yung ating pagiging parang narcissism na espiritu mga kapatid, ay wala. Walang mangyayari. Amen po ba? Oh. So I hope today mga kapatid, kung meron kayong mga hindi kabati na mga miyembro sa mga churches natin, lapitan nyo mamaya, i-shake hands nyo mamaya. Shake hands nyo mamaya. Alakitan nyo man, di kita kaap-apa yun, toy, hello. Lingunin nyo nga. Kita nyo man kakabsat, awamot lang. Di ba?
Tingnan mo, kung meron kang hindi kabati sa church, hindi ka maka-amen eh. Kasi pag nag-amen ka, iniisip mo, mau-offend yung kaaway mo. Di ba? Walang mangyayari. Kaya, instead of unity, disunity, they behave like the world, not the church. The carnal believer is not just unproductive. Wala na nga na itutulong, destructive pa. Papaanawa. They weaken unity and slow down the mission. Teko na kung imbes ka isudat tumulong nga aganawa, isudat papaanawa. Imbes nga isudat tumulong ang mangisuro, manursuron. So, nakita ni Pablo na itong church na to, hindi mag-thrive because of that culture. Mga kapatid, alam ko na tao pa rin tayo, pero may Holy Spirit na tayo. At kaya tayong baguhin ng Diyos. Yung bang magte-testimony ka na hindi po ako ganito, pero dahil sa Panginoon, binago ako. Hindi ako marunong makipagbati sa tao, mayabang ako, may pride ako, may ego ako. Pero ngayon, binago ako ng Diyos. Ako nga, hindi ko maabot si Kristo. Siya Diyos, siya yung na-open. Sa Kanya ako nagkasala, siya ba yung bumaba para i-reach out ako? Aba, sino ba naman ako para hindi mag-reach out sa tao? Ang yabang ko, ang taas ko, mas mataas pa ako kay Kristo pagka ganon. Hindi ba mga kapatid? Nakikita nyo na ang mga sarili natin. Kaya ang tanong mo sa sarili mo ngayon, am I building the team spirit of the church? Imbes na tumulong ka mag-unite. Hindi madaling i-organize ang mga teams natin dito ha. Halimbawa sa choir, hindi madaling i-organize yan. Yung choir, yung kanina, ilang members ng choir yan, hindi madaling ma-organize. Yung orchestra, hindi madali yan. Pero nagiging madali because of people who have a united spirit. Nakikiisa. Hindi pinag-iisahan, kundi nakikiisa. Am I building the team spirit of the church? Ask yourself. What contribution am I making para ma-build up yung unity ng church? Alam mo, dalawang problema ng immature. Hindi nagpa-participate, isang bagay yon. Pangalawa, gumagawa ng problema. Yung hindi ka nagpa-participate, immaturity yan. Samantalang alam mo na dapat mag-participate ka. Pangalawa, gumagawa ka pa ng problema. Pwede bang mag-isip-isip ka? Pakinggan mo naman ang tinig ng Diyos sa'yo. Set aside your own selfishness and self-centeredness. Oh, amen? They breed division. Sabi mo ganyan sa sarili mo, am I breeding division? By my words, by my comparison, and even by my action. That's the problem, number 2. Number 3, pangatlo po, immature believers delay church advancement. Number 2, immature believers create internal disruption. Number 3, immature believers remain stuck in a personality-driven faith. Personality-driven faith. Ganito ang personality-driven faith. Verse 4. Sabi ng verse 4, for while one saith, I am of Paul, and another, I am of Apollos, are ye not carnal? Diba? Sabi nung isa, ay mas gusto ko kay Pablo. Sabi nung isa, mas gusto ko kay Apollos. Sabi ni Pablo, are you not carnal? Ibig sabihin, mga kapatid, ganito, sa tao sila nakatingin, hindi sa Diyos na gumagamit dun sa tao. Let me go deeper on that. Their Christianity is preferential. Amoy preferential? Preference, no sinukayat ko. Oh, halimbawa, dyan sa Australia, 4 ang pre-church natin dyan. Pag ikaw ay immature, you are preferential. Ay, si ganito ang magpipreach ngayon. Naku, boring to ngayon, sigurado. Ay, si ganitong magpipreach ngayon, maraming jokes yan. Naku, mabibless tayo.
Saan ka na-bless? Sa jokes. Hindi yung jokes ang magbibless sa'yo, yung Word of God. Pero dahil ganon ang level ng mindset mo, imbes na kahit boring mag-preach, ang prayer mo, Lord, kausapin mo ako sa daladala niyang preaching, may message ka sa akin. Instead that you are looking to God, you are only looking at the personality. That is also immaturity. Are you following? Ito explain ko sa inyo. Dalawa ang problema ng personality-centered or oriented na Kristiyano. Are you following? Dalawa ang problema niya. Una, ito. Number one problem, pag personality-oriented ka, basahin nyo, go. Instead of, okay. Nangyayari ba sa'yo na ang ganda-ganda ng preparasyon mong mag-church? Pero nung mag-preach si pastor, tinamaan ka, umuwi kang pundido. Nangyari sa'yo yan? That is carnality. Oh, ba't ka mapupundi? Dapat nga masaya kang umuwi. Na-bless ka, di ba? Bakit? Because you get offended at the messenger instead of submitting doon sa master sa ating Panginoon. Yung bang pag na-rebuke, di ba? Pag na-rebuke, no offense sa pastor. Alam mo, ito yan mga kapatid. Imbes na dapat ang tanungin mo, ito ang dapat tanungin mo sabihin mo, Lord, what are you teaching me? Subukan nyo nga, pag ako nag-preach, halimbawa, yung mga may bisyo, tinamaan kayo, why not ask this? Lord, anong gusto mong ipakita sa akin? Uuwi kang may liwanag, hindi madilim ang paningin. Pero dahil carnality ang nag-iiral sa atin, hindi tayo sa Diyos nakatingin. Doon lang tayo sa pastor nakatingin. Nag-preach, tinamaan ka, na-offend ka sa pastor, imbes na sinabi mo, Lord, ano ang gusto mong ituro sa akin? Halimbawa, na-late kayo pumasok kanina. Kung sasabihin ko ngayon, mga kapatid, kanina, di ba sabi ko, yung mga na-late, sasabihin mo, ayan na naman si pastor. You know what you are showing? You are personality-oriented. Dapat sana, kung spiritual ka na, kung gusto mong mag-mature, palitan mo yung sistema ng pag-iisip mo. Mali ang sistema ng pag-iisip mo. Yung response system ng mind mo is coming from a carnal view, not from a spiritual view. Alam mo, pag halimbawa na late kayo, tapos tinamaan ka sa preaching, pira. Lord, sakit, pero tama naman, Lord. Lord, what are you trying to teach us? May problema kami. Ano bang dapat ayusin ko sa sarili ko? Kung ganun ka mag-isip, uuwi ka na hindi ka uuwi na hindi mo kamayan si pastor. Pastor, salamat. Ginamit ka ng Diyos para itama ako. Yun ang mature. Nakikita mo yung Diyos na ginamit niya yung pastor. Yung karnal kasi, walang Diyos. Yung pastor lang ang nakita niya. Yung sinabi lang ng pastor ang narinig niya, hindi niya narinig yung salita ng Diyos. Ilan sa inyo dito ang lumapit na sa akin na ikaw ay na-rebuke na correct? Bago ko umuwi, ikaw yung unang lumapit at sinabi mo, Pastor, thank you. Maanghang yung preaching mo, pero ginamit ka ng Diyos para paalalahanan ako. Pray mo ako, Pastor. Alam mo kasi lagi kaming nalilate kasi ganito, pero hindi dahilan. I want to improve myself. Pag ganyan sana ang utak na tumatakbo, mature mind, spiritual mind, wow! Praise God for that. Pero hindi
Nakamaymayat iti preparasyon mo may kapilya, nagparparintumang ka, Lord, agdaydaya wag itaapo, bendisyonan nak, tinalipatam nga imbaga ti Apo, Lord, no ka di ma-review kak ita, ikanak ti humble spirit. Nalimutan mong ipag-pray yun. Panginoon, pag matamaan ako sa preaching ngayon, give me humble spirit. Panginoon, pag may kapatid na mau-offend ako ngayon, Panginoon, tulang kung hindi maging sensitive, Lord. Nalimutan mong ipag-pray yun, kapatid. Kaya sige, excited ka pumunta sa church. Diba? Biglang tumayo si pastor. Nakita niya, may mga hindi kumakanta. Anong gagawin ni pastor? Aayusin na naman. Kasi yan ang leader. He will set things in order. Ikaw ba, umuwi sa bahay niyo ang gulo-gulo? Wow, amen. Ganon? Wala, aayusin mo yan. Teka, bago ako mag-amen, ayusin ko muna to. Nung maayos, amen. Papasok ako rito, wala sa ayos yung iba. Ano gagawin ko? Ayusin ko. Oy, kumanta kayo ha. Oy, kumanta kayo. O ayusin yung kumanta dyan. Ayun na naman si pastor. Ayun na naman si pastor. Imbes nang isipin mo, Lord, paano ba ako makatulong kay pastor? Palagi na lang niya, problema yan. How can I help him, Lord? Ang mature kasi, si Lord ang nakikita, hindi lang yung personality. Kaya tayo nagiging karnal kasi hindi natin nakikita ang Diyos sa problema, na-offend tayo sa problema. Na hindi natin nakikita ang Diyos sa pastor, kaya na-offend tayo pag nag-preach si pastor. Carnality ang tawag doon. Immaturity ang tawag doon. You know, I attend conferences. I know what I'm talking about. May times na pag nag-preach yung isang pastor, talagang grabe, tindi. Lalapitan ko yun. Pastor, thank you so much. You have no idea how your preaching has helped me. God spoke to me, Pastor. Talaga, di niya alam, na-rebuke ako. Pero I will go to him. Kaysa naman yung, grabe itong pastor na to, nagpapatama. Hindi na ako mag-attend sa conference na to. Hindi ba ganyan ang isip minsan ng mga Kristiyano? Alam mo, pastor, gusto ko rin mag-attend ng prayer meeting pero puro kabanat Teka, carnality. Alam mo, magandang attitude yung pag tinamaan ka, mag-amen ka. Amen! So sakit dun, pastor, pero thank you. Panginoon yun, hindi lang ikaw yung Panginoon to. Lord, sorry. Lord, patawad. Panginoon, hindi ko na ulitin yan. Panginoon, itatama ko ng buhay ko. Panginoon. Hanggat ko na ako, nakamaymay, tibungad mo nga imay. Bigla nga nag-preach si pastor, naglibi ka. Hanggang nagkangkantan. Agpapauyulot na trick namon. Mga kapatid, lalo kung coordinator ka, hirap. Ang hirap dalhin. Ang hirap, kapatid. Hindi ko sinasabi to para magreklamo. Sinasabi ko to for your awareness. Para makita mo rin ang sarili mo. At makita mo ang Diyos na gustong i-correct ang buhay mo. Maturity sees the hand of God behind the rebuke, not just the tone of the preacher. Amen? Yan ang maturity. Hanggang ibilang mo nga, Greka, pinatama na ni pastor. Na-offendak ba na? Awam ba na? Kakaiso na mayatirik na akong ka. Di ba? Imbes na, Panginoon, ganda ng bungad ko kanina, pero itong preaching, Lord, merong dapat itama sa buhay ko. Number 2 problem. Pangalawang problem, they choose preachers based on preference, not on spiritual hunger. They choose. Pangalawang problema, microphone. They choose preachers based on preference, not on their spiritual hunger or need. Alam nyo, madalas mga kapatid, meron tayong mindset na, halimbawa, ito, very common dyan sa Australia kasi dito ako lang naman yung nagpipreach sa inyo. Minsan si Pastor Dennis, minsan si Pastor Bear. Pag wala si Pastor Proby, hindi ba lumulusot to sa isip mo, sana yung favorite pastor ko ang mag-preach ngayon?
Wala si Pastor Proby eh. Dalawa lang ang pagpipilian ni Pastor Jan. Sana siya ang piliin ni Pastor mag-preach ngayon. Kasi yung isa, pambihira. Hello? Ayun. You are very selective. Alam nyo, that happens to me pag ako nag-a-attend din ng conference. May pastor kasi na pag nag-preach, kahit tulog ka na, ginaganahan pa rin magpaliwanag. Kahit tulog na yung crowd, matinding spirituality ng mga pastor na yun, yung tulog na yung crowd, pero sige pa rin. So ako naman, may time na humanly speaking, iniisip ko, natutulog na rin ba ako? Hindi na rin ba ako makikinig? Wala na bang kwenta yung sinasabi ng pastor na to? O may gustong sabihin ng Diyos sa akin through this preaching? So, pinagagana ko mga kapatid yung spiritual mind. Sabi ko, Lord, kahit medyo boring pakinggan to, I will listen kasi meron kang message sa akin. Parang one time. Di ko makalimutan. One of the best messages I heard about unity was from Pastor Ruben Abante. Oh, kilala niyo si Pastor R.A.? Si Pastor R.A. kasi, pag nag-preach, malalim na expository. Pag hindi mo talaga intindihin, hindi mo maunawaan, pero ang napaka-sensible ang message niya. Nag-preach siya 1 o'clock in the afternoon, after lunch. Pagkatapos ng 4 na preaching sa umaga, kain kami. Tapos siya ngayon ng bibira. Preach siya ng ganyan. Tignan ko yung ibang mga pastor, talagang siguro pagod dahil puyat. Kasi nung gabi na yung bago sa araw na yan, late kami natapos. Yung iba, katulad ko probinsyano, hindi sanay sa ganong conference na tuloy-tuloy. So I was looking at yung iba, tulog na. Sabi ko, Lord, preaching to eh. Di pwedeng wala akong makukuha na mensahe sa'yo dito, Lord. Di ko pa iiralin yung antok ko. Kaya, sige ako. Napat, kidil ka no ka, amen? Pera. Maya-maya, bumanat siya ng Psalms 133. Pinaliwanag niya talaga. Sabi ko, wow. Oh, grabe, Lord. Ganun palang ibig sabihin. Sa isip ko lang yun, ha? Ganun yung reaction sa isip ko. Grabe, Lord. Ang ganda. Ganun pala yun yung unity. In-explain niya, mga kapatid, na yung unity, sabi niya, is like ano ba yung scent, yung pabango, sabi niya, that ran down upon Aaron's beard, sabi ng Bible. At sabi niya, pinaliwanag na pag ang church, united, parang mabangong samyo. Tumakbo yung utak ko. Sabi ko, ganda nun ah. Lord, sana ganun ang church namin na yung kahit hindi pa kami marami, pero yung pagkakaisa namin, mabangong testimony sa buong mundo. Kikinig akong ganyan. Then, after the preaching, right after, bumaba ako, pinuntahan ko siya, sabi ko, Ninong ko yun sa kasal. Ninong, thank you. Inaragop ko. That was the best preaching I have ever heard about unity. Sa isip-isip ko, kahit tulog yung ibang mga pastor, na-bless ako. Why? Kasi kung pumipili ka ng based doon sa appetite, preference mo, wala, tutulugan mo yun. Yung ganong lecture type. Pero kung pinaiiral mong spiritual mind, Lord, meron kang mensahe para sa akin. May maiuuwi ka. Yun ang sabi ni Pablo. Sabi niya, gusto ko kayong dalhin to grow up from that immature na pag tinamaan ng preaching, hindi nyo nakita ang Diyos, yung messenger lang nakita nyo. Tapos pag may nag-preach, pinipili mo yung gusto mong pakinggan instead of listening to the Word of God. Are you listening? Oh, personality-centered faith. Kaya mga kapatid, listen, from this chapter na ating binasa ngayong umaga at pinag-aralan, may parto mamaya yan sa positive side. Look at the high cost of immaturity. In business, pagkaka-negosyo to, immaturity will cost revenue. Walang kita. In leadership, immaturity will cost the influence. In the church, immaturity costs spiritual progress and kingdom impact. I pray, mga kapatid, that as God is calling us to level up, I hope I was able to identify today and
and pinpoint yung ilang mga bagay na kung tutuusin kahit sana wag na nating pansinin. Pero napansin natin through the Word of God, and the root cause is carnality. The root cause is immaturity. Sana mga kapatid, let us become mature. Let us become spiritual. Let us allow God to take control of our hearts, our thoughts. Amen? Oh, sino sa inyong may natutunan sa preaching na to? Oh, to God be the glory. Lord, thank you so much sa aming mensahe ngayong umaga. Panginoon, it was not the pastor. It was about you, Lord. It was about your word. You wanted to show us something. You wanted to correct something, Lord. Na-realize namin that you want to save us. You want us to be set apart. You want us to serve you. But God, the devil will keep us from being set apart and from serving you. Kaya ang maraming churches, punong-puno ng mga immature believers, hindi na nag-grow, hindi nila in-overcome yung kanilang self-centeredness. I pray, dear Lord, that every member of our church, though marami sa amin ay matagal na, will overcome this problem and will become mature believers. Thank you, Lord, for this message today. In Christ's name we pray. Everyone says,